Ngayong araw ay magluluto tayo ng wow na wow sinanglaw at ayan ang ating mga recados. Ilocano dish po ito. Kailangan natin ng kalderong malalim. Nag-iwalay natin ang bawang, sibuyas at luya. Tapos pagsamasamahin din natin. Para walang magtatampo. Itong karne ng baka ay pinakuluan ko muna ng bagya para mas madali ko siyang hiwa-hiwain. Lalo na kung nagmamadali kayo. At habang sinasangkot siya natin ay maglagay na tayo agad ng pampalasa para manood sa karne yung lasa. Ganyan ang lagi kong ginagawa mga lods. At maglalagay tayo ng silver swan, patis. Tansyahan lang mga lods. At sa huli naman pwede tayong mag-add kung anong kulang. At kapag naririnig mo na yan, suwag sa gapsipan, kamti bulong tilaya. Sangkot siya na maigi, maglalagay na tayo ng tubig. Ayan, pakuluan natin muna ng konting tubig hanggang sa maubos ito. Tsaka tayo maglalagay ulit para madaling kumulo. Tapno may burok na gitakti na. Wow, bumubulwak. Oho. Kulong-kulo na ang kel. Tingnan nyo naman to. Rice, ang dami. Oha. At heto, maglalagay na tayo ng beef cubes. 2 kilo yan, kaya 2 cubes din ang lalagay natin. Wow naman. Ang sarap magsabaw nito. Yung may sili. Naku po. Wow. Ang sarap naman ito. Wow na wow. Wow na wow talaga, sinanglaw. At kapag naglagay na tayo ng suka, ibig sabihin luto na at saka malambot na. Tansyahin lang natin. Sino kayang hindi mapaparami ng kanin dito ngayon sa sinanglaw na ito? Mga lod!